Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. On the way kami, SM San Fernando. Happy 70k subscriber mga kabeli. Yan, nasa stoplight tayo. So yan mga kabeli, update kay Michael. So dahil kasama namin siya nag-grab sa ganito, sa ano ba ni, sakripisyo. Ayan si Mrs. Kabeli, nagsakripisyo para maabot natin yung mataas sa subscriber mga kabeli. Sa bagay, hindi pa naman mataas to mga kabeli, na sinundo namin kanina. Kaya lang di po siya sumama dahil meron siyang malaking problema po. So yan, pabayaan muna natin si Michael. Ayan, hindi naman natin tinatanggal si Michael, pero yun, dahil suspended siya, hindi siya nakasama ng Baguio bilang ano po sa kanya yun, parusa. Yan, shoutout po Provinciano and Joyce Bakli. Yan, maraming salamat po sa mga comment and ano niya sa amin. Yan, dahil 70,000 subscriber tayo, kakain tayo ng Vikings. Yan, thank you ating. Thank you. Thank you ate, thank you ate. Thank you. So ayan, team Kabeli natin. Thank you po. Subscriber, thank you. So yun mga Kabeli, thank you po. Thank you po ate. Thank you po. Ayan. At happy 70k subscriber po sa lahat. Sa lahat na supporter. Sige. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Sige. Saka nga kay Kuya Jepoy. Sige. Ikaw. Saka kay Hello po. Kuya Dam. Hello. Happy 70 subscriber po. Thank you po. 70k? 70 pesos. 7K. 70k. Oh, sige. Ikaw kung ano? Apa? Ha? May may. Ako ano ba? Yun, thank you. Thank you po. Nasa SM na kami, yan o. Pagkita mo Paringo. Kala ko Robinson. Happy 70k subscriber mga Kabeli. Thank you. Thank you po sa support at pagmamahal. Traffic. Traffic, maraming tao. SM, Pautala. So yung mga Kabeli, nandito na kami sa SM. Yun. Magpa-park si Kabeli dun. Oo dyan, una ka na, sige. Bukas bag ha. Bukas bag. Porcineros. Yun. Kabeli, dito na po sa SM. Ganyan po. SM. Mga Kabeli, paano kayo nakapasok ng kotse dito? Tinulak. Paano nakapasok yan? Tinulak.
Tinulak lang? Binuhat lang yan. Binuhat lang? Binuhat. Ano? Paano ay nakapasok yan? Binuhat na. Sigurado ka? Hindi ba? Hindi, may pasukan talaga yan. Dump truck nga, may pasok dyan eh. Ba dito sa Goldilocks? Di ba sa Goldilocks panay cake? Di ba cake, no? Ba to? Sinigang na bangus belly. Oo, pag kinagat mo yan, yung bangus, cake lang din yan. May sabaw. Dok lang. Tayo ng cake. Sikit yan sa ano. Chili. Pwede pala Ano yan? Goldilocks po. Money cake. Money cake? Money cake daw. Gutom na ako dyan. Hindi. Kumain kanina eh. Kumain kanina. Anong ulam mo kanina? Ha? Babi daw, babi. Babi. Hindi mangka na naman. Hindi lang bless yan. Dito tayo sa bike course. Ano yan? Ano yan? Birdman. Birdsman. Birdman. Buy one take one daw yan. Hindi, buy one take three. Buy one take three ba? Okay. Yun, Vikings. Daming kumakain. Puno. Mamasok sila. Ang daming tao. Yan. Daming tao. Kabeli, nandito na tayo sa Vikings. Yan, kasama natin ang team Kabeli. Salamat ating. Thank you. Thank you sa pa-Vikings. Yan, Vikings Pampanga, SM Pampanga. Hello po. Viewers po. Post pa din si mami ko. Thank you, shoutout to si Mami. Nakita niya daw po kayo nung isa sa palengke. Saan sa Baliwag? Ryan. Sa Arayat. Anong name po? Catherine po. Yan, ayan. Viewer niyo po siya. Yan, shoutout po kay Nanay Catherine. Yan, thank you sa suporta. Yan. Hello po. Pogi eh. Shoutout po. Aba pa ng pila. Sige po, salamat po. Thank you. Yan, Mabeli viewers. Okay, go. Hintay-hintay lang go. Nakapila tayo sa Mabeli 3-day sales dito sa SM Pampanga. Oy, mag-thank you tayo kay Tito Roy. Yan, Tito Roy, maraming salamat. Thank you sa damit. Thank you. Yan o. Ano tawag nyo? Cup ko. Yan, thank you kayo. Basta't blessing, tanggap. Ha? Okay mga Beli, yan, hintay lang natin mapasok. So, waiting. So, Sunday ngayon. Alam natin, Sunday is family day. Kaya maraming tao. So mga Beli, nag-waiting kami ng 30 minutes sa Vikings. So, number... Ha? Ha? Sa oras na ba? So mga Beli, sa oras tayo naghintay. So, number 50 kami. So, ano na? Number 48 na mga Beli. Yun. Vikings. Number 48. So sarap naman po ng mga kabeli. Ay sorry po. Hello po mga kabeli. Mga vlogger oh. Thank you kayo kay Ateng. Thank you po, Ateng. Yan yan. Thank you po. Ang bait na yung aeroplano. Walang alog.
Okay mga Beli, dalawa na lang. So, pang 50 tayo. Tayo na susunod. Mga Beli, isa na lang. Number 49 na po. Ayan. So, malapit ng Bumingo. Ano sasabihin nyo? Mamumuro na po. Isa na lang. Nainip na si Janjan. Metong na mo, ita mo na. Ayos. Diyan na wala yung siya. Wala yung chan. Lumubog. So mga Beli, di kumain ng lunch itong mga to. Nagmerienda lang ng spaghetti kanina. Ayan. Gandaan. Ay, Kuya Roy Musney, salamat sa siyos. Ayan. Thank you po. Kasyang kasya. Sarap. Ay, yan yung mga baby. Nakasyos din. Ayan, no. Ayun, no. Thank you, thank you. Thank you kayo kay Ate Gemma, Kuya Roy. Tita Gemma, Tita Roy. Kay Ateng, mag-thank you kayo kay Ateng. Ay, thank you po, Ateng. Okay, mga Beli, isa na lang. So, mga Beli, tayo na. Team ka, Beli. O, mga Beli, isang oras paghihintay. Yes, sir. Kami na po. Sir, meron bang birthday month? Birthday, birthday month. Birth month po. Oo. Promo po natin sir is 4+1 po. 4+1. Yes po. Ayun, so kami, 10 kami. So, dalawa yung promo namin. Dalawa po yung may birth month sir. Isa lang. Isa lang po. Isa lang po sir. Jepoy, hindi. July si Jepoy eh. Pwede ba July? Isa lang po yung mga bail natin sir. This is birth month po. Ayan, si Mrs. Tapos may senior kami, tapos isang PWD. Sir, yung promo and discounts po kay Josh na lang po. Then inform ko lang sila, ma'am, sir, until 8:30 lang tayo for the boutique. 8:30. We can stay until 9 p.m. naman po. Okay, sige. Will be assisted na lang po by Josh. Okay, thank you, thank you. Hey, mga Beli, pasok na tayo. Yan, mamaya na yan dyan. Thank you. Ah, dito na. Okay. 1 po, 1, 2, 2, and 1, 2, 3. So, okay. Alamin ko na lang po sana yung ID na may birth month po. Ayun, nandun. Then PWD po, tsaka PWD. ID po. ID. Dami pa rin tao, ano? Nila. Okay, start na tayo mga Beli. Ikot na tayo sa buffet. Game, Jampol, banat na. Ikot-ikot. Tara, iwan nyo muna yung mga bag nya. So ayan, sila misis kasi sabay-sabay sila. So ayan yung dessert mga Beli. Yung sabi ni Tito Roy, ano sabi sa'yo, Jampol? Nakakandahan lang sa pagkain mga kabeli. Ay, happy birthday, Tita Beth. Ayan. Birthday po. Birthday pala, hindi mo binanggit Bukas po. kanina. Bukas po. Ano to? Ah. Wala. Kuha na kayong plato nyo. Ay, boy, alalayan nyo si Janjan ha, tol. Kuha tayong plato mga Beli. Yan o. Sisig, wala sisig dyan. Ano yan? Sashimi yan. Patatin. Ano yan? Mga sadopaw. Siopaw. Siopaw, walang laman. Ay, sorry. Hello po. Wala na. Ay, re-refill ka na ba? Viewers ba? Ano? Nanonood mga Beli. Ha? Okay, thank you. Ah, okay. Pila pala rito. Mga soup mga Beli.
chicken pastel. So, Beli, sa dami ng pagkain, di mo alam kung anong dadamputin mo. Bringhe. Oh. Beef balbakwa. Bumubula. Balbakwa, pakbet. Wala nang kukunin. Di mo alam kung anong kukuhanin nyo? Pwede mo lang. Oo, pwede lahat yan. Hoy, yung huwag matigas kay Jan tol ha. Beli, sa dami. Ito pala nakakuha ko. Daming tao. Wala nang... Ano yan? Tokwa? Tempura. Wala mga laman. Grilled. Wala nang refill. Doon tayo, balik tayo doon. Nandun eh. Vikings. Polo pizza. Mamaya po. Turning cup. Sir, sa inyo sashimi? Yung sushi. Sushi doon din. Paella. Wait mo. Nanay, meron ka na? Okay. Wala sushi. Wala sushi, mi. Sashimi. Sartengi din ako. Sir, pwedeng pagidagdagan na? Pasuya. Ha? Beli, sa dami ng pagkain, hindi mo alam kung anong tatamputin mo. Tas wasabi. Yan. Wasabi, wala akong masabi na din. Ha? Ano? Try natin to mga belly. Naku, puro taba. Anong luto to? Ano po? Patatin. Patatin. Ano mo po kayo? Asado siya po ma'am, nakasalang pala po. Balikan na po ma'am. Sir, salamat. Thank you. Wala na naman po ay. So, kuha tayong grilled mga belly. Sir, wala ang spoon. Wala ang tong. Ano? Ay, kukuha ka. Wala ba yung kutsara? Sir, pwede rin yung sausage? Balik na lang.
Beli yung mga gamit na kalan is mga high pressure din. Ayan. So ang controller nun nasa paa. So parang inaano lang, sa adjustment niya sa paa. Galing, galing. On the spot. Mga wine. Sir, salamat po. Thank you. Isa akin. Ano yan? Yan, sushi. Sir, akin yung chicken. Chicken shop. Pagilagyan ng sauce. Napuno na. Kuhanin ko lang to, sir. Okay, thank you. Okay mga Beli, balik, upo muna tayo. Anting kaya kapoy? Sige, padala. Nasaan yung spoon and fork? Nandun na sa table. Mga salad mga Beli, kakanin. Bread station. Ice cream. Jen, okay na? Jen, okay? Okay ka? Dito tayo mga Beli. Dito po yun. Beli, kain muna tayo. Yan. Kain tayo mga kabili. Magsalita ka dyan, Paul. Kain po. Kain po. Okay, shout out. Ano sabi mo, Jampol? Sarap. Ayun po. Masalin to yung mo ah. Ano masabi? Wala sa'yo. Wala mo na talaga pagkulang. Ano ko tayo pagkakamang ano mo? Yan na, kain mo. Okay po. Yaman? Yaman po, yaman. Alam, yaman dyan, yaman. Opo. Yaman na dog. Yaman. Tumalo. Hotdog lang kinakain mo, yaman. Layo po. Adwa. Okay. Thank you po. Yan, shout out Kuya Jun. Nasa misis mo. Kabeli sponsor. Thank you. Kabeli. Nag-refill na yung mga team natin. Ayun. Si Bunso. Nagamit namin yung ano, dahil month of August kasi si Mrs. Cabelli. Nakalibre. So, nakalibre si Mrs. Cabelli. So, yan na. Happy 70k subscriber mga Cabelli. Salamat, salamat. Ating, thank you. Mga Cabelli, refill na. Yeah boy, ano, refill. Mukhang nagdadayad ka na. Konti-konti lang. Para matikpan lahat. Oo, konti-konti. Oh, tama mo. Yan, ano sa'yo? Yan, dahan-dahan dyan ah. Magpakabusog ka. Meron doon na pizza. Yan ba, ikaw? Ano yan? Kukuha po sana akong soup. Hindi ko alam table number natin. Hindi, ito na. Alamin mo, tanong mo. Hindi ko rin alam eh.
Creamy peanuts. Ano yan? Pansit na kaya? Seafood. Steamed chicken. Ano to? Chicken pastel. Sarsa na lang. So balik tayo sa steak mga belly. Sir, steak din to. So mga belly, masarap yung steak. Ay, so bagsak. Natawa eh. Yun o, ganda ng iwa bossing ah. Ah, naka-roll siya. So mga belly, naka-roll yung steak nila. Tapos naka-marinate. Tapos yun, ini-slice nila. Kita ba? Ganda ng griller nila. Walang chicken feet. Paborito ko chicken feet eh. Sir, wala tayong chicken feet. Ay, hindi po siya available today. Ah, hindi available. Sayang. Ayun, pwede yun yan. Yan sir, pengi ako yan. Paano ko lang yung plato ko? Sir, balikan ko po. Ah, okay na ba? Ha? Salamat. Siopaw. Sir, anong tawag dito? Kakao. Ha? Kakao. Kakao. Ano po yan? Shrimp po yun. Shrimp. Okay, tignan natin. Ano sausawan nito, sir? Pero may chili sauce din tayo. Okay, thank you. Anong lagayan? Platito. Sa belly walang platito eh. So ito na lang. Tapos chili sauce daw. Sir, chili paste to? Ha? Chili paste? Laksa po. Laksa. Yung chili paste niya. This one is laksa, this is satay. And ito po yung chili paste. Naubos lang po. Wala na. Okay, refill. So sa mga ganito mga belly, ang bilis makabusog. Natawa si ate. Thank you. Sir, pengi ang konti sir ng chili sauce. Salamat. Hey mga belly, balik na tayo sa ating lamesa.
Yung manok. Hirap. Ano yung order mo sa baw? Ramen po. Ayos, ayos. Yung very sarap. 122. Boss, panuto. Panuto. Kuya, benda! Mabusta niya, mabusta niya. Happy birthday, Jan Jan. Happy birthday, Jan Jan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jan Jan. Ini paling berat sama Jan. Ini paling berat. Kain po tayo. Seafood ramen. Seafood ramen. Kuya, ano sa'yo? Ay, nag-ramen sila. Hindi ko makasalita eh. Same lang po, same. Iba po yung pasta na sa akin. Marami na. Marami na. Beli, pangatlo ng balik. Sarap yan din. Hindi ko kakain ng laman. Basta kasi, biyahe yan. Yan natin, love, salamat. Thank you. Happy 70k subscriber. Thank you. Hindi namin mararating to ako kung wala po kayo. Ayan na daddy mo. Daming churros. Thank you po, ate. Thank you po. Gusto, ate, po, ate. ano kinakain mo? Churros. Churros. Karami siya. Ay, sarap. Sarap po. Napalaban na naman ang mga kanili. Ice cream! Ice cream! Asan? Taman. Yan po. Ice cream! Harap! Bili nag-dessert na. Yan. Walwalo. Ice cream po. Dessert na tayo mga Beli. So ako kumuha ako ng cake ube. Chocolate sa ube. Mahal po. Busog na. Busog na mga kabeli. Medyo pipilitan pa na lang. Pinakatatlo akong dessert. Tatlong dessert ka. Gusto. Yan, shoutout nga pala ka Kuya Aris, Kuya Rod Payat, Ate Jo, Ate Ellen. Yan Ate Hilda. Thank you. Yan, so mga Beli, shoutout time. So shoutout po kay Ate, ano yan? Ate Tour. Ano ba sa Andre? Andre. Yan, from Hollywood. Jane Garcia and husband from Malolos, Bulacan. Ano to? Yan, ayan, Lacanlale, Simon, shoutout po. Junen, Monet from California. Rowena, Villarica. Yeah. Yan, shoutout po Ate Adi from Hayward, California. Shoutout po Ate Adi. Jen Garcia and
husband from Malolos, Bulacan. Yan, Jen Garcia and husband. Sila yung pumunta daw sa inyo, G. Bye-bye. Sa bahay. Aw, Lacanlale, si Simon. Yan, Lacanlale. Lacanlale family ng... Saan sila ma'am? Malolo? Hindi ko makabebe ata. Makabebe, Pampanga. Shoutout po. Si Sir June and Monet from California. Yan. Shoutout po. June and Monet. Buena Villarama from Las Vegas, Nevada. Yan, shoutout po. Oscar Villarama. Shoutout po. June Rosales from Makati Development Corporation. Hoy, shoutout. As Monica Rosales. Yan. Yan, Nati Monica Rosales, shoutout po. Salvador, ito, isa ko mag-shoutout. Salvador Badong Balila from Santo Tomas, Batangas. Shoutout Shoutout. po. Lorna Cristobal. Shoutout po. Yan, Lorna Cristobal, shoutout Edwin po. and Wilma Diones. Edgar and Ami Diones from Minneapolis. Minneapolis, yan, Shoutout shoutout. po. Shoutout po kay Priscilla De Luna, shoutout po. Yan, tapos shoutout po kay ano to? Cielo. Ate Rosenberg. Yan, shoutout po kay Cielo Lamog, Jose Rizalito Sunga, Jenny Lamog from Abu Dhabi, shoutout po. Ingat po kayo yan, God bless. Shoutout po kay Adam, kain ng kain. Malamig na nga po eh. Ayan. Okay. Mga kabeli, may cake tayo. So happy 70,000 subscriber mga kabeli. Happy 70,000. Yan, nagkabi ka dyan. Hindi po. Happy 70. Mga kabeli, so hanggang dito na lang yung vlog natin. So happy 70,000 subscriber mga kabeli. Thank you. Yan, thank you ating. So yan, napasaya mo na naman ang Team Kabeli. God bless all. Kabeli sponsor. Love you, love you. Thank you. Thank you po.